Pinoy Bus Driver TV. Eh, nabi ko bukset. Cellphone ba'y mahulog? Ano? Bye-bye. Kung naupod ka, Salamat na tayo dito sa fair ng Matdog. May kapugset. Mag-video naman tayo dito sa sigsag sa Matdog. Hindi na sakit ang ulo mo, May. Nawala ka sakit ang ulo mo. saan mo pangargaw? Digo, Ang dami. tambak na naman ano? Sila na yun. Sila ka rin naman ang paskat dyan. May kapugset. Ito talaga ang oras ng biyaheng masin. May kapugset. Paano nakarating tayo? Laging alas 3 talaga dapat yan. Kaso po, mag-isang bus lang, eh tayo yung Ormoc, gabihin talaga. Kasi ang tagal ang alis ng Ormoc. Alas 6 na ng umaga ang alis doon. Panorbaho tayo mga pimuksit. Ito, habang maliwanag pa tayo dito. Hanggang 13 lang nga nung video. 13 crossing. Ang bulan. Siya ang kausip kayo. Bulan, subscribe. Si Kaura Gons. Ang inspector si Sir Los Baños. Sa'yo! Ano? Dahil dito! Kaya gising ko lang. Eh sabi ni Mugaya, si Madrid, yun ang umalis dito ko na patay, dahon na yun. Sabi ko Patay patay. siya, sa amin to? Sa Pyramids pa rin ko ipasayo. Yan patay. Pyramids eh. Ngayon ko lang nakita, sabi ko patay. Oy, hindi mo pinagay siya. Ha? Kalimutan ko, ang tagal na yan, napasok ko pa yan. Hindi niya pa, hindi mo pinagay. Paspus tayo pare. Gusto mo talaga sa amin ah. Oo eh. Sige lang patay. Yan ang gusto ko sa inyo. Ikaw, ina. Thermals. Pero saan? Dito, ilagay mo sa diyan, sa kwan. Hindi lalo mo pala dito. Dito lang. Hindi lang yan para makakita ba? Pansin ba? Kasi hindi mapansin yan. Direksyon na naman yan ang Pasay. Sila tayo. Dami lang tawag ngayon kung tingin ko. Baka tumawag din sa akin. Ano ba ba? Bakit sa'yo may ko tawag ka? Bakit sinabi mo may ko tawag ka? Nakakangita, sabi ko, sasabihin ko sana yung ilan nakaupo rito. Oo, hindi sila nakaupo rito, para yun ako, bilangin ko yung pasero pa Okay. yung kukuhain ko. At hindi nyo nasa labas lang. Ang ulan na lang. 26. 78 yan. Sila na eh. Ayaw ko mag-uwi.
Ikaw. Brand na, COL. Tulungan mo. Laki na rin yung bigay yung magina. Ayan si Jero. Ito na ating set. Umpisa na tayo sa zigzag. Ano yung pag-iisip mo? Mga shoutout sa mga nakatakloban. Ito na set. Gerardo Rosar. Paro Tede. At Dino. RPD 75. Mga shoutout sa walang Del Franco. Wala na. Narinig ko. Sinuneng. Napasiksik pala. Kanina na. Kanina sa... Sabi ko. Shoutout Andy Eugenio. Santa Rita Samar. Teresa Traposo. Ano sa umaga, set bukas. Alas pasay na tayo sa tayo. JB Kumakha. Set. Signal po sa tayo.
Ayan, pinipsyon. Miguel Brazil. Wala, nasa 13%. Kalsada, hindi ko na. Ah, Kalsada eh. ano? Sa aking kalsada. Ginagawa lang. Hindi ko nakarugtong yun, ano? Barangay Laboy. Accident So, road. maraming Accident road. accident yan. Dati na, di pa malungkot sa kalsada. Sa tulad na ito, maraming nag-drive dito. May marami ko buksan. Racing, kung ang bulan. Dito lang tayo buksan. Madilim na rin buksan. Motor pala yun. Pati yung isa lang ang ilaw. Huwag kang magtiwala dyan. Kulang pala yan. Ayan na, makita mo dyan ang ano picture. Leon. Ayan o. Focus ka tayo. Bababa. Bababa. Isa kayo.